We proceed. May I seek reconsideration to the order of business by including as item number 2 a proposed ordinance submitted by our city mayor, marked as urgent, an ordinance imposing a ban on group drinking throughout the entire city of Naga for the entire duration of the public health emergency. I so move, Madam Chair. The proposed ordinance of the Honorable City Mayor with respect to liquor ban in the city. May I request the Secretariat to flash on screen? May I know the comment of our members? Yes. Online drinking. Madam Chair. I think, Madam Chair, the purpose is laudable, but the problem is how could we monitor the implement, or rather, how could we implement effectively, particularly in private residences? That prohibition. You cannot just enter a private residence, Madam Chair. Though the intention is laudable, but I have a reservation on how it will be implemented in the city. And the second query, Madam Chair, is anybody from us is sponsoring that ordinance? Thank you, Madam Chair. This is submitted by the City Mayor for our consideration and was stated on joint and collective motion. However, Madam Chair, if no other member would sponsor, I will assume the sponsorship, Madam Chair. The experience kang saro kong volunteer kang barangay in Concepcion, Pequeña. Kami nahiling siya pong nag-iirinuman, sinuway niya. Tapos kang nagkaano po da siya, kinukuha na niya ng litrato. Kang kinuha niya ng litrato, ay nagsiriblagan na daan, nagharali na. So perhaps that's also one of the pwedeng measures na gibuho na pag may nahiling, di ko na ng picture and then forward it sa barangay. Tapong kay puhanta po talaga, ang transmission kaya baga talaga sa irinuman. Based sa experience na digdi sa Concepcion and then Calawag. Itong banning kang group drinking. Oo. Okay. Honorable Perez, nakakaagma baga duwa. I also agree na laudable ang project, no? Pero I have a list of questions na siguro dapat masimbag o i-clarify bago ako magtaon ng isa ko yung contribution, whether I am for or against such proposed ordinance. First, for how long ini yung ordinance na arog kani? It would mean for the whole duration of the Public health emergency.
public health emergency, which is somewhat indefinite. So, indefinite man ini yung effectivity kang ordinance. Entire duration. During the duration of the public health emergency, no one can say kung na rin yan matatapos. So, sige-sige lang ini yung data pag-inom as a group. As a group I know naman. na ang intention, I know na pag nag-iinuman, it's a violation of primary health protocol. Kasi, primero, halion mo ang mask, which is a violation of basic health protocol. Ikadua, chances are, nag-merge ka mo into a group na yun ang nangyayari sa inuman. I think yan ang gusto tanghalion, di ba? So, the question is, iniba ang solution for that problem? Dahil aramta nakadakol nagiinom. Aramta na may nagiinom peacefully or as a social event. Ang inapod nga ni Ken, social drinking. And aramta man na this is already part of our culture, of our lifestyle, na masakiton kalabanon. Kaya nga I was asking for how long. Siguro kung may definite period, pwedeng pagbigyan. Pwede mo nang mag-abstain. Pero kung tataan mo ng abstention na dahil aram kung nari matatapos, that's another story. Second, kung bawal sa tuya ang irinuman, except solo, aranihon lang ang kanaman, aranihon lang ang milaor, aranihon ang pili. Pagkabanggi, mauli manggirari sa harong, burat. So, garo, if ever we approve this, linawon tayan mga areas na yan. And also, sisayang madakop kung yaon sa harong. Yun ang pig-raise ni fellow kagawad, fellow councilor body. Sisayang madakop sa inda. Siguro yan pipicturean will not solve the problem. Baka mag-create pa ng more problem. Baka iyon ang maging kausa kang rambulan, taburat pati. Ikaw daw nakainom, retartuhong ka, siyempre, ma-agitate ka tulos. Paano i-handle? I mean, we're putting up an ordinance that should be enforced and enforceable. Pero kung masakit i-implement, I think there should be other ways to make this intention enforceable or implementable or has been logically intended. Okay. Thank you very much. Thank you, Honorable Perez. Honorable Ranyola. While the intention, Madam Chair, is laudable, medyo masakit po talagang maraming ng ganun eh. Dapat i-qualify ta. Section 1, ban on group drinking. Sain? Di ba nakatarang dyan kung sain? Kung sa loob kan haro, masakit man ang gan. Araw kami, nag-iinom-inom kami, nag-red wine man. Paminsan-minsan. Gusto mo sabihin, Nakapicture pa. lalaogon ako duman, arestaron ako, ipapenalize ako. Ano na? Can we refer this Primero, first di to mo a sila committee? makakalaog. Nakapadlock ang gate. Okay. So, ano mo pag Okay, can ipinasar we- tayo ni Madam Chair, ngingisihan naman kita kain eh, kakarantsawan naman kita. Ito nga ning naghano kitang binantayan ka ito, para karantsawan kita sa Facebook. So siguro we have to study very well in Punaberta Prumaran. Okay, thank you, Honorable Ranyola. Honorable Kylie Tipulka. Madam Chair, for the consideration of the committee lang po, I'd like to share my observations before when it's a similar kasi po duman sa pagbawal sa mga
social gatherings before during GCQ. So there were reports po handed to me na ito nga ni mga nagbabalgar dyan, na duman pa lang po, Madam Chair, nasakita na po kita kung paano ta po ito i-reprimand or i-check or i-verify itong mga reports pong arog kaid to na more than 10 persons nagsa-social gather without the use of face mask. Siyempre, intindi duman po nagkakarakan po baga iyan. So they have to remove their face mask. And syempre, Madam Chair, igwa po mga reports na nagiirinuman din po ini. So yan, masakit po. It ends with a report and data man po nabo-verify na maray. So yan lang po ang sana po maresolveran if we are going to approve this ordinance, which is, for me po talaga, nahiling ko, kay Kuhan man talaga. Okay, thank you, Honorable Kylie Tripulca, and then to Honorable Miles Sakid Arroyo. Madam Chair, inasmuch as we believe in the purpose of the ordinance, which is to prevent transmission of the virus, ang manner should really be something na doable, no? And reasonable. Ang question ko nga ni Madam Chair, so kung ang pigiinom palan ba kung beer, liquor, or any other alcoholic beverage by a group, pwede palan? I think what is being prevented is the close social contact. Diba? It's not the drinking of liquor in a group, it's the close social contact. So yun siguro ang dapat ma-enforce, ang preventing close social contact. So whether nagkakakanlang kamo or nag-iinom kami bakong drinks, kung nag-share kamuhan sa indong mga utensils, talagang definitely, dayan pwede. However, how do we enforce it? Dakot po kaya sa prevention mechanisms or strategies is really dependent on the sense of responsibility of the individual. Dito po yan pwedeng ikabawal gabus. Aram po kang mga tao kung ano ang dainin na dapat gibuhon to protect themselves. Now, kung ginigiribo nila yun, aram nilang they are exposing themselves, then that's kumbaga sa indang kasaalan yan. No? Kung gabus na lang pigbabarawal, dahil taman nga na yan magkaka-reinforce. I think, education, yan ang pakusugunta. Because sabi ta nga ni Digdi, kung sa harong pa lang siya ginigibo, how do we enforce it? Kung matuktok tapos dahil man pala kung mayo man sa na mangyayari. Dahil man, kung ipapasta po ini, garo, if there's a crime ongoing in the premises, that gives the law enforcers right to enter even without permission. But is it really doable? Kung beer ang pigiinom or alcoholic beverage, dahil ba yan bawal? Maski nagsishare sin din mga baso, dahil ba yan bawal? Di po ba? So I think we have to define it properly. So I move that we refer it to the Committee on Laws and Ordinances. Madam Chair. Okay, Honorable Valdemoro. Madam Chair, may I seek consideration to our members and move to defer this item and wait for our city mayor for an executive session Okay. So, to this explain matter further this deferred ordinance, Madam. Temporarily? Temporary, Madam. Okay, matter deferred temporarily. Let's go now to the Honorable Del Rosario. Thank you, Madam Chair. Earlier, Madam Chair, I branded regarding public utilities and the schedule for public hearing for resale sites, yung construction ng mga cell sites. And there was a question as yung construction sa Pacol. We invited yung City Engineer's Office. Yaon po sa gallery ngan si Engineer Prilles. Can we first tackle the city agriculture muna tanain Okay, man ito. City Agriculturist, Madam Chair, ako man po ang yaon po dyan si Engineer Kalingasyon. May mga provide po kayo sa tuyang support equipment, machineries ang Department of Agriculture na sailing ta kay po na mapuli maximize kang agriculture. So with this, Madam Chair, we ask the full report of the city agriculturist, Engineer Kalingasyon. Okay. Item number 7 will now be tackled by the Sangguniang Panglunsod. Can we request rules is suspended? May we request Engineer Kalingasyon to render the report? We invited the city agriculturist. Ika ang in charge sa Yes, ma'am. Good morning, honorables. Thank you, Madam Chair. Thank you for this opportunity. In behalf of
the city agriculturist, Ms. Maria Edna Bongalonta, and the city agriculture office. Please let me present to you the status of machineries from the Department of Agriculture as of June 3, 2020. I have here a list. Mayong Of- ano? Dahil niya pigtaw sa imo? I have here the list of machineries. Number 1 is the village type post-harvest facilities. Village type corn post-harvest facilities. Pwedeng ito na. These are the equipments from the Department of Agriculture na itinautabi sa city. Some of it, ma'am, but others are from the BUB program. BUV. Okay, after that, may mga concern na pwedeng erase. Duman sa mga gustong magtao. Na daipig aki o pang opisina nindo. Yes, ma'am. The first item is the village type corn post-harvest processing facilities. It is a 10-tonner capacity with a multi-stage dryer. Nag-operate po siya 32 hours per batch. Sa We have- hain siya, hain siya. Nasa Yaon nursery naman po sa siya. nursery. We have 5 operators to operate the machines. And sila na po yung in charge sa repair and maintenance. Bali ito po functional. So may Almost kung- 5 years. Ano yan, mga hali sa DA? Pwedeng ano mo kung hali yan sa DA o hali Ma'am, lang sa gabos po ni Hali sa DA, kaya lang iba-ibang project. May project po Hali sa BUB, may mga machineries po na tig-request na talaga o tinao sa to kang Department of Agriculture. Okay. Ining village type dryer 1, tinao po ni kang Department of Agriculture. The second one is the vertical dryer. It is a cylindrical dryer, 6 tons capacity. Kasi po, ining 10 tons capacity, yung mga malalaking farm lang ang nabibenepisyo nito. Kaya kumuha pa tayo ng isa para dun sa maliliit na farm. Functional din po siya, ino-operate din siya nung 5 operator natin. The third one is the flatbed dryer. Itong flatbed dryer, matagal na to pero unfortunately, functional po siya pero hindi siya nag-operate ngayon dahil wala tayong operator para dito sa... Hindi, pwede si duwang ma'am si mga operator na iba? Mag-operating. Kasi ma'am, pag sabay-sabay kasing mag-operate itong mga dryers na to, yung 5, halos dito lang sa number 1, nagkukulang na kami ng operator. In-operate pa namin yung vertical, kaya exhausted yung tao natin doon. Sa totoo lang, nag-offsetting na kami doon pag season ng drying. Kaya yung flatbed, talagang hindi na kaya dahil nag-operate din to ng 24 hours. So sayang, dahil nagagamit. Dahil po siya nagagamit, pero one time nagamit po siya dahil may farmer na nagduman na medyo basa-basa si paroy niya dahil na-expose sa uran, nagtutururo, kaya po niya lang ma-half dry, pinagamit na po sa iya. Pero dahil po kita nakatauning operator, siya mismo si nag-operate. Nag-supervise na lang po kita. And the fourth one is the hammer mill. Corn mill po ito na isa pa po sa ino-operate ng 5 nating operator. Kaya medyo talaga loaded yung ating mga operators. The next one is the multi-purpose steeling machine. Madam Chair, Ito pong multi-purpose. can Engineer Kalingasyon mention where these machines are at present? Because he is going through it one by one, so maaraman ta kung nasa ininingon yan.
nasa Carolina or ano. So as he goes along. Oo, sa nursery. All of these nasa nursery sa itaas. May mga machines po tayo na pinahiram dun sa mga farmers. Yung mga farmers na may marurunong mag-operate ng machine, pinapahiram na po natin sa kanila. So, alin dyan ang napapasubli? Pardon, ma'am? Alin dyan ang mga pinapasubli sa mga farmers? As I go along, ma'am. Oo, sige, okay. Number 6, ito pong multipurpose tilling machine for vegetable farm. Actually, ito po, nahihiram po ng farmer. Functional po to. Kasalukuyan po, nandun po to sa farm ni Mrs. Chavez, dun sa Yabu. Nandun po siya ngayon. Hiniram niya para dun sa vegetable farm niya. Next is... Si May Resort. Ma'am? Si May Resort. Chavez, May Resort sa Yabo. Yes, ma'am. Dun sa may resort niya. Bago dumating dun sa resort, nandun yung farm niya. Okay. Next is the hand tractor. Ito pong hand tractor na to, galing po ito sa DA, pero ang nag-request nito, senior citizen. Akong matatandaan na i-transfer to ni Kagawad, ni Honorable Kagawad Abunal, dun sa amin. Dahil hindi daw nagagamit ng senior citizen. Hindi sa may Concepcion. Galing po sa office na. Hindi pa po. Ginamit po to ngayon hiniram po to ni Miss Nelly Jeremias. Nandun po sa kanya, ginagamit nila. Sa Balatas. Galing po ito sa senior citizen. Tulad din po ng isang treasure, galing din po sa senior citizen na binigay po sa amin, galing din sa agriculture, pero ang senior citizen ang nag-request. Nahihiram po din ito ng mga farmers. The next is the corn harvester, number 9. Nandun po to sa City Nursery. Functional po siya. May little defect lang, pero naghihintay lang kami ng materials para kami na ang mag-repair. Wala po itong operator. Sa katunayan po, yan 5 operators natin, sila po yung trained namin para sa lahat ng machineries. Kaya lang, marunong na sila ng mga machineries natin mag-operate, kaya lang kulang talaga yung force namin. The number 10 is the 1 unit 4-wheel drive tractor. Yung 4-wheel drive tractor natin functional ngayon. Nagsiserve siya sa corn farmers ng Naga City at may isa tayong operator. The next is the 1 unit 4-wheel drive tractor, John Deere. For corn din, pero medyo may problema po ito. At for overhaul, naghanap na kami ng pwedeng mag-ayos sa kanya. Nag-signify na yung aims at nagbigay na nung quotation para maayos yung tractor natin. The next one is the 3 units rice transplanter, walk behind. Ito po yung rice planter na hinihinga namin ng resolution para maibigay na dun sa farmer organization. Ang dalawa po nito ibibigay sa Irrigators Association ng Pakul at ang isa dun sa Bagran Depe. Yung isa naman po, sa kasalukuyan po, pinapa-lend natin dun sa mga farmers. Ngayon po, nasa Pakul, ginagamit siya ng mga farmers. Yung dalawa, hinihintay lang po namin na ma-aprobahan yung resolution para maibigay na natin dun sa dalawang organization. Number 13, rice harvester. Ito po walk behind din na rice harvester. Medyo po nandun ito sa nursery. Functional po siya. Na-testing na namin, nag-train na kami nung ilan dun sa 5 operators natin. Kaya lang wala pa kaming maibigay na talagang operator siya. Kaya yung mga machineries natin dun, hindi namin ma-advertise dun sa mga farmers na mayroon kami nito, pwede kayong dahil wala tayong assure na operators.
lalo na pag harvest season. Ito kasing rice harvester, medyo technical yung pag-operate. Kaya hindi namin pinapalabas masyado. Hindi namin pinapahiram na hindi sa atin galing yung operator. Next is the village type 2 dryer. Ito po yung 20-tonner dryers sa corn. Bali po kasi pag rainy season, nagkukulang yung village type dryer 1 natin. Kaya maraming farmer ang hindi nakaka-avail. Ngayon, binigyan pa tayo ng Department of Agriculture ng village type dryer 2 na mas malaki, 20-tonner. Nasa nursery man yan? Nasa nursery po to, katabi ng village type 1. Ang problema po nito, yung power connection. Nagpa-quote kami dun sa Casoreco, umabot ng 850,000 plus yung babayaran. Plus 700,000 plus dun sa pagaling sa loob ng building papunta sa poste. Yung galing dun sa poste sa loob, palabas, yun yung 850,000. Bale, humahanap pa kami ng 1.5. Pero nakausap ko na ang DA, sinagot nila saka yung contractor lahat. Kaso, hindi daw half of it will be financed this year. But yung iba, next year. Kaya matatagalan pa yun Pero, ang sa atin lang na gagastusan doon sa pag-uusap namin, 44,000 para dun sa initial bill deposit. Number 15 is the rice processing center. Ito pong rice processing center, may pondo po to na starting capital galing sa DA, yung 1 million. Inahintay lang namin yung pag-liquidate ng mga BUB projects natin na natira. Nakausap na namin yung accounting na liniliquidate na nila. They promised that this week maliliquidate and ma-process na yung papeles para sa 1 million na initial capital. Ang problema lang po dito, kailangan natin ng hauling truck para ma-operate ito. Dahil maghahako tayo ng palay, mayroon po itong business plan na tayo ang bibili ng palay. Yung pricing, inopen na namin dun sa mga farmers organization, lalo na sa Independent Component City Agriculture and Fishery Council. Nag-approve na sila, na-approve na ang business plan sa Department of Agriculture, na-submit ko na sa sanggunian yung sample. Ang kailangan lang dito yung siguro pag na i-release na yung 1 million starting capital, mag-formulate kami ng implementing rules, implementing guidelines, kasama yung iba-ibang department para makita kung ano ba talaga ang magandang pagsiset ng pricing at pag-operate ng machineries. Sa ngayon, may problema ito dahil nung testing, nagka-problema yung makina, pero yung Kulbi na kausap namin last week na they promised na i-repair nila hanggang 3rd week ngayong July. And nag-promise din ang agriculture na after that, pwede na namin gamitin as testing habang hindi pa kami nakaka-formulate ng guidelines, implementing guidelines, ay hindi pa lumalabas yung starting capital. Kasi may dating ordinance naman na pwede namin i-apply dun sa kung magkano yung bayad sa milling, sa rice milling sa nursery. Yun na muna ang gagamitin namin habang hindi pa na-release yung starting capital at hindi pa nakaka-formulate ng guidelines. The next is the rice mill. Yung rice mill natin doon, may problema, minor repair, pero wala tayong operator. Pati itong rice processing center, wala ding operator. May pneumatic corn planter po tayo, BUB project.
Itong pneumatic corn planter, na testing na namin, pero wala tayong tractor na pwedeng gamitin para magamit siya ng farmer. Kaya hindi pa pwedeng magamit. Next is the flatbed dryer for rice and corn. Ito po ay binigay natin sa corn sa rice farmers ng Concepcion Pequeña Association. Sila po yung nagmamanage nito at hinihingi po ng ICAPC yung report nila every quarter kung ano na yung ano. Pero functional po to dahil may mga report sila. Next is the mobile corn dryer. Nandun po to sa Carolina Integrated Farmers Association. Yung problema, ini-invite ng ICAPC palagi yung presidente nila para mag-report kung ano nang status. Hindi talaga nag-a-appeal. May ginagawa na silang paraan kung paano nila ma-enforce na mag-appear yung presidente ng organization. Ito pong 5 units threading machine, i-distribute po ang 3 nito sa mga barangay. Barangay San Felipe, Pacul, and Carolina. Yung isang unit po nasa nursery, ginagamit po natin sa vermiculture production. Yung isa, nandyan sa office. Inaano po na pag may maghihiram na farmer, yung pong nasa office ang pwedeng pahiram. Next is the corn sheller. Yung corn sheller po, nasa nursery po to. Ito po yung binigay ng DA na augmentation dun sa sheller ng 2 village type. Dahil may component ng corn sheller, yung 2 village type dryer, na hindi may iwasan na nasisira, yun po yung pag-i-augment natin. Kaya lang, medyo may i-modify kami para mag-cope dun sa pangangailangan dun sa city nursery. Tapos may water pump po tayo na galing din sa senior citizen. Galing siya? Sa senior citizen po, inano nila yan sa Concepcion yan. inano nila dun sa DA, tapos hindi nagagamit ng senior citizen, pinasa sa atin para magamit ng mga farmer. So all in all, mga That's 21 ang mga machineries na yaon 21 ang machineries. Yung problema po talaga natin, ma'am, kulang yung operators natin para kaya po nag-request na kami ng operator sa City Mayor's Office. Pinasubmit kami ng recommendation kung ilang tao ang kailangan namin. Nag-submit na po kami. And nag-submit din ako sa sanggunian nung request at nung mga tao. Iniintay lang po namin kung anong response para magamit natin lahat yung mga machineries. Okay. Honorable Del Castillo. So, nagluluwas, Madam Chair, ang kadaklan na, dakol kita mga ekipahe, farm implement, pero ang problemang mayor na problema rather, is mayo kita ng operator. Have the city agriculturist requested the mayor or informed the mayor of this particular problem para maging operational si satuyang mga equipment and si satuyang kamautan na matabangan si mga para mga engaged sa agriculture, medyo magrahay si buhay. So na-inform na si mayor na may problema kita pag abot sa operation kaniyong mga equipment kani. Because maski may equipment kita, kung mayong ma-operate, mayong technical people na ma-operate kaniyo, sayang kan si mga ekipahe. Dahil matatabangan si mga dapat tabangan because of that problem. So I think the City Agriculturist Office should inform the mayor that we need such manpower, particularly itong ma-operate kani mga makinaryang ini. Tangarig si kamautang kan syudad na matabangan si mga
engaged sa agriculture, ma-realisar. In the end, marahay si income kan si mga engaged sa agricultural production. So I suggest that the city agriculturist should immediately inform the office of the mayor regarding this particular matter. Thank you, Madam. Okay, thank you, Honorable. Nag-inform na kamo kay Mayor? Actually, ma'am, I have here a copy of the request ng 6 operators. And pinagawa po kami, si Sir Frank, pinagawa po kami ng mga names ng prospective. Isa yung mga operators na kukuanon, sa inyong kukuanon? Actually po, nag-base ako dun dun sa ugali ng tao, yung mga nagtatrabaho dun na dinadala ng mga farmers. Mga farmers man. Dahil natuturuan namin, sa totoo lang po, yung 5 operators natin, pumasok yan dun, wala namang skills, pero na-train namin ngayon lahat na facilities dun. Ang ina-importante lang namin yung attitude towards work. So, igwa ka naman pala. Yung skills, kaya namin. Igwa naman pala, napig. Okay, Honorable Miles Aquid-Arroyo. May I request that another column be included in that report, the column where we will see when the particular equipment was received by the City of Naga, para may lingta how long has the problems identified here in the remarks been festering the agency and not resolved. Kasi ako medyo na siguro namumundo ako, Madam Chair, dakulong kitang equipment, puro bagayan, no operator. No? Samantalang enot kay po ng mga trabaho, so dapat mag-train kita. Kung mayo pang mga tatao, mag-train kita. So, tano tamayo kitang ginibong arog pa kaiyan. So, gusto ko maaraman, but offhand, Engineer Kalingasyon, kung aram mo, ano si pinakahaloy na dyan na tinao sa tuya? Nadaita pa nagagamit dahil mayong operator. Aram mo ba? Digdi sa mga, pinakahaloy. In the list that you have provided us, alin dyan si pinaka-earliest ng tinao sa to? Nadaita pa nagagamit because mayong operator. Si dahil nagagamit na equipment. Dito ma'am sa dating sinubmit namin sa sanggunian noon pang 2007 yung flatbed. So as Saka early yung, as 2007 igo kitang na-receive, but it's not yet functional because actually ma'am, nag-function ito nung sa term ni Mr. Calleja. Inoperate ito nung dating doon. Kaya lang nagpalit tayo ng burner, nagdumami na yung machineries, wala Tumayo nang, na yan, dahil na nagagamit. hindi na magamit. Pero operational. for emergency, kaya natin gamitin. O kung magkakaroon tayo. So dakulon talagang wasted resources, Madam Chair. Dakulon mga equipment, data na operate because mayo kitang operator. So the least that we can expect really is for the City Agriculture Office to include in its budget cost for training of the operators that it needs. Nalaag po tabi ba yan in your budget? In any year that you have submitted? Budget for training of the operators that we need? Actually, ma'am, kami na mismo yung nagtitrain sa farmers. Ay, sa operators. Yes, pero tano tamayo pa. Dakulon baga dyan, no? Yung 5 operators natin, yun yung trainade namin. Lahat ng equipments natin na nandun, kayang patakbuhin ng 5 operators. Kaso lang po, pagdating ng harvest season, pag tumakbo na yung village type, hindi ko na mahugot yung 5 para patakbuhin pa yung iba. Exactly. Yeah, Gusto that's why you sabihin have to kulang ang train. sa tong mga operator. Kulang po ang sa itong Magdagdag. So dapat may dagdag kita na available na kukuanon ta pag if there's a need for it. So yan siguro sa Madam Chair, we need an information as to when those equipment were received by the city government. So another column in this report. Second, igo kung nahiling tabi duman, Madam Chair, na nakalaag not functional but being used by Carolina
Farmers Association. Sige lang. So, Ano anong to? gustong sabihin kaya? Not Pakitaas functional but being used. Yan sa into. Itong Sige not pa, sige functional, pa. sige patabi. Bako, ayan. Yan. Number, Ayan, ano eh, number... yung type corn dryer, Type flash corn dryer dryer. for corn. Nakalaag, non-functional, used by Carolina Farmers Association. Anong gustong sabihin tabi Ano kaya? ko sabihin? Actually po, ginamit lang ito 2 o 3 beses nung Carolina Farmers Association. Tapos ngayon, hindi na nagpa-function. Kaya po, in-invite namin yung presidente nila para mag-report sa Yan ICAPC. sila yung nagre-report si President. Oo, na- pero dahil po nagre-report, ano harayoon po yan na maray, ang istara ninda na dahil tayo mapuntahan, haputunta, ano talaga ang nangyayari. We will just be waiting for them to appear. Harayoon po ba yan? Actually po, may Istarang ano na, kayan? may action na yung ICAPC na ang latest na pagkakaalam ko, ipapatawag na ng legal office para may report kung ano ba talaga ang nangyari dun sa Dahil po ba nagre-revise din ng President? Pero nagbalyo Di na pa kaya po. ba gani? Day Mayo pa, na siya digdi. day pa po na-revise nila. Ay nako, Madam Chair. Kaya- So, nakulong kitang resources that we are Yes. just wasting. I really think we don't deserve any more additional equipment, assistance from any agency. Thank you, Madam Chair. Okay. Honorable Del Rosario and then Honorable Baldemoro. Thank you, Madam Chair. Yun man yan ang pagmati ko, Madam Chair. Pag iniling mo yan, kasi kung dahil man lang ko ta nagagamit, ipanautan na sa ibang munisipyo. Baka mas mahihigos pa sindang arayuson yan. At lang pigahanap ko dyan, Madam Chair, yung column kung saan rin pig-donate sa to. Tadyan mo mahihiling si waste of resources. Baka, Engineer Kalingasyon, sa susunod na report, kaagan muna ka. So, arin ito pig-donate sa INSI, sayang nag-donate. Okay po. Ano siya, nagagamit pa? Si siya ay nagagamit. For example, we go back to item number 5. Item number 5, 10. 10, paki ano, yung number 5. Yan. Yan, number 5. 4-wheel drive tractor, 36 horsepower for rice land. Functional, no operator, need resolution to charge fee siguro yan. Need cage wheel. So functional siya, pero lang siyang Dahil man itong... guma. Hindi, ano po siya? Ayan. Tapos resolution to collect fees. So, kung iniskusar na, kung iniskusar na, Paano ka makolect ng face kung dahil man nagagamit? Actually po, iyan cage wheel, ginagamit po siya dun sa mga deep mudded farm. Oo. May ano na siya, pwede na siyang gamitin dun sa mga shallow mud farm. Kaya kailangan natin ng cage wheel para magamit siya kahit saan na farm. Sige, Rice question. farm. Okay, sige. Yung fees, yung ano, need resolution, nag-submit na kami sa sanggunian. Actually, sir, kung matatandaan mo na dun sa committee ni Honorable Oying Rosales na nag-appear ako dun dahil para diyan sa anong yan, sa resolution. Kaso ibinalik po nyo dun sa Agriculture Committee. Hanggang sa kasalukuyan wala na pong patawag. Was it Naisubmit na referred po to the namin Committee yan. on Agriculture? Functional po siya. Rin yan. Yung maliit pong tractor para sa rice farm. Resolution na ano siya, Para na magkaroon charge. ng resolution para maka-impose na ng fee at Okay, namin question, engineer. Kanso rin yan pig-donate kang, yan number 5, kanso rin pig-donate kang DA? ano pa po yan? Bago pa po yan. Siguro 3 years. 2 or 3 years. Bago pa po yan. So, 3 years na yan, nasubmit ka pa lang, pig-hearing pa lang sa committee ni Oying. So, sayang si 2 taon. Waste of resources, Madam Chair. Kung iilingon mo yan dyan, kadakol yan, 5 taon, 7 taon. Dahil mo, engineer, pag maraot. Pero gusto mi ko ta na si Ma'am Nabong Galonta, yung ang nag-explain ka ni thoroughly
Kung kayo pa ning ambulansya ni Sir Greg. Kasi ano yun eh, kung itatautan ni Madam Chair sa ibang munisipyo, aaragawan yun eh. Pero hindi sa Naga, ironically, reaon dyan, ang rason tamayang operator. Actually, may mga gusto pang... Ngunyan, dahil ta na-highlight, may riskusar, pero sayang kan si mga taon na dahil sila nga nagamit. Yun ang punto dyan, Madam Chair. Kaya punta ning backupan ng agriculture, lalo naman yan para langkaw ang presyo kang bagas, gulay, etc. etc. Ako sa ili ko, ginigibo man ni Engineer Calingcasion, kaya lang siguro kayo po niya maning support kan si mga bossing niya. Kaya engineer siguro, sa sunod na report na itaumig sa Moya, kompleto. Tadyan talaga mahihiling mo, Madam Chair, na talagang grabe ang waste of resources dyan. Thank you, thank you. Thank you, Honorable Dulo. Sa Engineer Calingcasion, you're in charge kang gabus na equipment sa itaas. Doon lang po sa nursery, yung ibang equipments, hindi po. Hindi lahat. Hindi lahat. So, Hindi lahat nandan dito. Oo, Yung siya nasa- lang sa nursery. Ang sa imong pigahandel. Okay, Honorable Abonal. Ay, si Elmer Palan. De Manggaro. Kaya ko man si ano. Matsak lang tabi, along the way, nadadangong ko na may mga equipment na yaon sa ibang lugar or more or less pinasubli open. Sa mga farmers whatever, association. Sa mga association, arrogant. Do we have regular monitoring kang status kang equipment na yan? Kasi baka okay lang sa tuya na utong duman sa Farmers Association, pinabayaan ta na dahil naman Arab kung functional pa or ano ang return, ano ang returns, ano ang functionality, ano ang productivity kang equipment na assign ta sa ibang lugar. I think ang pinaka-purpose kang pagpapod na iniyo to establish the utility kang mga equipment na kadakol nga ni donated man sa tuya or more or less pinagamit sa tuya. Para sa use kang Ang farmer. impression na nagluluwas, they ta maximize si paggamit and therefore they maximize si productivity kang equipment na yan. Thank you, Madam Chair. Thank you, Honorable Abonal. May nagmo-monitor kay itong mga pinasubli? Actually po, yung in charge sa monitoring is the ICAPC. Sa kanila nagre-report yung dalawang organization na binigyan. And Kaya nga, nagre-report man ng ICAPC sa office din? iyo po, duman po. Pati yung mga operation nila, saka yung dalawang ibinigay sa farmers organization, yung ibang machineries doon, naka-MR pa sa amin. Kaya pati kami tinitingnan namin. Pero yung operation, nagre-report sila sa ICAPC. Oo, pero dapat si machinery, pigihilingin do. Tapos Hihiling. ito naka-ano. Naka-MR pa po. Oo, naka-MR sa endo. Honorable Baldemoro, you were raising your hand. Thank you, Madam Chair. Madam Chair, siguro maitaw lang ni Engineer Calingcasion, ano itong mga equipment na pinapakinabangan ngunyan kang sa tuyang mga parauma. As of today, Engineer, may mga equipment kitang nagagamit or napapakinabangan kang mga parauma? Halos po, yung mga functional na, lalo po ng mga dryers, pera lang yung flatbed, molino, yung tractor, yung rice mill po, yung malaki, nasira lang, pero nag-promise yung gagawa na by this August, tatakbo. Si Colby. Colby po. Madam Chair, nag-meeting na po. Iyan pong pagpagamit sa mga parauma, nagsisingil ba kita ng certain piece? Yung sa rice mill, sa tractor, sa dryer, village site, sa summer mill, mayroon po tayong ordinance para dyan. And iyan po bang piece na yan, covered by an ordinance? Iya po. So iyan hinahagad mong sanggunian resolution para sa ito? Ito po si pag-transfer, pagtao katong duwang planter, dahil tulo po siya, si Dua intended po to para sa
farmers organization. Ah, Bali so- po itong project kaya pong ito is a BUB project. So bako man ito siya pertaining to the rental or... Bako po. Okay. Sige. Madam Chair, if I may continue, si Councilor Babet Labadia po may pigtaong info na may pig-donate ang Department of Agriculture Umasenso sa Kabuhayan Project. a building for organic trading post. Aware po digdi ang city agriculturist. Ang office po, aware po dyan. Saan po iningon yan located? Yaon po siya sa Diversion Road sa motor pool. Ginamit ng ano yan? Organic This is intended for trading post. Nagagamit po ba ini? TESDA. Actually, I am not the right person to answer you. Okay. Pero ginagamit kang TESDA na. Okay. Another, Madam Chair. The Office of the Vice President donated processing equipment for farmer worth 228,000. May I request the Secretariat to plus the details of the donated item. However, mayo da pong site na maitao ang city. Aware po kani ang city agriculturist? Kung dahil po ko napapasala, iyan si latest na i-donate. Ngunyan po, ang aram ko po kaya ilalag sa City Nursery. Duman po kunta siya ilalag sa naging quarantine area. Pero ilinipat na po siya duman sa Sarong Office. Siguro, Madam Nasabi Chair, nga for 3 months na po dani, nakasaray lang, and instead na pwede nang pakinabangan, dahil maka-identify ning site. Baka tawan yan priority kang City Agriculture's Office. Dahil sayang po kayan mga equipment. Sabi nga ni Councilor Lito, kung data, itautan na lang sa iba, kung data man lang magagamit. Could we assure, Madam Chair, kang City Agri na ma-priority ang pag-locate ni paghanap ning location kaning mga donated equipment? Sa Sangunyan pa, ginagamit pa siyang quarantine facility, itong sa ito pong first site, iyo po. Pero sa latest na pagulay ni Ma'am Ed, ibinalyo siya duman sa kataid na building. Iyon na po dato ang gigibuon. Kaya, dahil ko aram kung sabi po una na po. Garang kaulay kay ni si Ma'am Edna po. Edna Bongalonta. Okay, Madam Chair, could we give timetable for the city agriculturist? And then, isabay duman sa inagatang report on their plan for this equipment. Okay. Thank you, Madam. Thank you, Honorable Baldemoro. The Secretary is instructed to write Mrs. Edna Bongalonta with all the comments and remarks by the Honorable Baldemoro, by the Honorable Del Castillo. Si request. Okay, Honorable Del Castillo. 2 units rice transplanter. Last regular session, we have already passed a resolution granting authority to the mayor to donate 1 rice transplanter to Pakul Farmers Pakul Association. Farmer. Actually, ratification of the MOA entered into between the city and Sipakul Irrigators Association in Bagrandi. So, Sidua, Madam Chair, was already acted upon by this body. That's the latest, Madam Chair. Thank you. Okay, thank you, Honorable kasi Honorable Miles Quedaroyo and then Honorable Perez. I move that we request the City Agriculture Office to submit another presentation similar to With this the- one, but with this your time recommendation. indicating the date of receipt of those equipment. So may I move, Madam Chair? Any second? And second, Madam Chair, that all the comments raised by this August Chamber be included, be considered by the City Agriculture Office in its preparation of the 2021 Annual Investment Program for the particular office, which we said we will be awaiting in 2 weeks' time. Any second to the motion? Thank you, Madam. Next item.
I thank you, Engineer Kalingasyon. Ipaabot na lang tabi kay Mrs. Edna Bungalonta. Rules, resumption of the rules. Yes, sir. Cell sites. Okay, Engineer, let's go back to item number 8. To the matter raised during the committee report of the Committee on Public Utilities with regards to the tapos na daang cell site. Sa ito? San Isidro and... Okay, Honorable Del Castillo. I've mentioned an hour ago. We are only on the stage of conducting a public hearing for the construction of the cell site. But ironically, the cell site at San Isidro was already constructed. Tapos na. Halos tapos na. Mabugtak na lang itong mga antena. Pero si itong steel tower was already constructed. And so with Sitio Almeida in Pacul. Pero for public hearing pa lang. Anong nangyari sa tuya at dahil pangani na approve si application, tapos na si construction. Something is wrong somewhere. So, yan ang gusto kong iapot sa building official kung taano tapig tutugutan ng araw kaya na anomaly na mangyari na nag-a-apply pa sana si construction kan si facility na gusto ninda piga-apply ninda tapos na. I think it's an anomalous situation, Madam Chair, which should be corrected. So ano ang nangyari ta araw kaya? Building permit. Yes, sa building official because definitely dahil ka pwede magbugtak kaya ng tower na mayo ng building permit. Okay, may... And remember na on July 9, makandak pa sana ng public hearing for the purpose. Pero si ipa-public hearing, tapos na. Nakatokdok, nakaano na. Oo, tapos na. I think something must be done on this particular matter. Thank you, Okay, Madam. thank you, Honorable Del Castillo. Engineer Prilles. Mayo, Ang pagkaaram ko po, digdi, nagtaon ang office ng provisional permit para sa construction kay ini. Diyan po sa screen, yawan po diyan so sampulo na application kang dito telecommunication, iyon po so third telco. Yawan po diyan so documentary requirements na yan pong pula, iyon so mga kulang pa, mga clearances na kulang kang applicant. Tapos ang green, iyon po yan so complied na. Ang pagkaaram ko po, nag-undertake yan taoning pina-undertake so applicant na dapat makomply yan within 3 months or else po itong provisionary permit na pigtao sa inda, marirevoke. Ito pong siguro pong hinahagad na pag-conduct ng public hearing, ito po requirements po ito sa zoning may HLURB guidelines po kaya na dahil po pwedeng tugdukan ang sarong lugar kung ang classification kay ini is agricultural. Diyan po sa sampulong iyan, halos digdi ang tulo siguro po to so classify apat so classified as kunya na po residential, which is qualified na po sinang tugdukan ng cell site. Diyan ang aram ko pong natugdok na, ito pong yaon digdi sa Zone 5, iting San Felipe, Randy Madrid. Yan pong Randy Madrid, actually, igwa na po yan nin kataid na cell site. Tapos digdi po sa Zone 1 sa Concepcion Pequeño, and Carlos Sichong, igwa naman po yan nin kataid na sarong cell site. Yan po ang pagkaaram ko na halos aman na, bubugtakan na lang ng mga equipments.
Ano pang ipapublic hearing? Unfortunately po, so pigagad na resolution kang sanggunian na mag-conduct ng inspection, nag-conduct po ng inspection, naka-lockdown, kaya di po ipadaradig this status report, kaning current status po, kung ano ng status kang construction po kan mga cell site na yun. Naino talaga ang ano. Honorable Del Castillo. Granting the provisionary permit, mayo ka muning monitoring na ginigibo kung ano na sinangyari kan si permit na pigtaon ninyo. Because if it is only a provisionary permit, how would in a hell natapos na si construction? Pero bako pang tunay na building permit si pig-grant sa applicant. I think subject to compliance of certain requirement, I believe you cannot construct anything unless all the requirements are complied with. That's why kung di kaipuhan ang aksyon kan sanggunian, ano tama request, ano tama surat sa sanggunian which will be subjected to a public hearing. So, gusto mo sabihin, may kulang na requirement. In with that tapos na si construction, I think we should exclude that application duman sa isa subject sa public hearing dahil mayo naman yung survey. Manang survey. Tapos na si construction. And that can be declared as illegal construction, which can be subject of a dismantling. The same way as that located in Pacul some time ago. Si sa Pacul kadto, Madam Chair, pinataranggal dahil nag-construct na mayo pa ning approval. And that can also be done. Hindi sa sitwasyon na ini. So that si mga aplikante matukdoan ning leksyon na dahil ka dapat magtugdok ning anong mga bagay na dahil ka pangani ning permit. Dahil pa complied si gabos na requirement. I think that should be done, Madam Chair. And that can only be done by the building official. Thank you, Madam Chair. Thank you, Honorable Del Castillo, Honorable Del Rosario, the Chair, and then Honorable Arroyo. Hello. For the record, Engineer, kanso rin pig-grant si probationary or special building permit? Bako man kaya siya garo ang in charge. Kunya na June. Kunya na June. July na yan eh. So, 1 month ago. So gusto sabihin, nagko-construct na sinda, may pasindang authority from the ano? So kan June pa lang, tinao si madali unahaman. Kan time po baga kaya lockdown man ka to, mayong monitoring. Ang kunyan po ang cell site ka ito, dahil man po ito sa tinauhan ng inalaw po baga itong kunyan, pero dahil mo po kunyan, dahil mo monitor kung ongoing construction. Kaya once kung katong mag-report na may construction, si nagkakapera pong nagko-construct, pinadaran mo itong notice of illegal construction. So pinadarhan man nindo ning illegal si mga reported construction cancel site pinadarhan ning notice. Pinadarhan nindo na ning notice na illegal construction, may nagduman sa indo kung hilingon kung pinapadagos sinda ang pag-construct. Iyon na po to, so nag-submit ka tong mga documentary requirements, tapos nag-execute po ito ning affidavit of undertaking na ining mga lacking documents iko-comply within the certain period, or after if they fail to comply, automatically revoke po itong mga permits nito. Okay, Honorable Miles Arroyo, madali unang mag-construct. Ang question ko, Madam Chair, is it really necessary that you should issue a provisional permit? It only confuses, di ba? Is it a provisional permit to construct? So, di ba, garo ano siya, no? It's, parang it is
Pero it's an oxymoron ng kapupukayan is oxymoron na sinabi mong iyo pero dai. Diba? So, sana talaga grant po kita kayan. What's the necessity for issuing a provisional permit? Is it really necessary? Why can't you just wait for all the requirements to be complied with? So, I think the office should look into it kasi yun po yung nagkukos ng confusion. Kasi baka akala hindi guna sindang provisional permit, makaka-construct na sinda. So, just wait for all the requirements. Tagabos man po. Baga may purpose ang requirement. Especially na ang requirement digdi sa sanggunian na pigkukua is the social acceptability of that project. Which is very important. Dapat nga yan ang pinakainot, di po ba? Na kung si mga taong affected kayan, okay yan sa inda, then they go ahead with all the other requirements. So, baka saro po yan na hilingon kang city building official. Because that's the city building official that indispensable to the issuance of any permit that they would want to issue is the compliance with the social acceptability and therefore resolution from the Sangguniang Panglungsod. So, ipaabot tabi, Madam Chair, may I move that the city building official be so informed about this matter and that he reports to the Sanggunian on action taken thereon. Thank you, Madam Chair. Any second to the motion? Okay, approve. Any other comments, remarks, questions to Engineer Prilles? No more? So you can now be excused, Engineer Prilles. Next item, Mr. Mendoza, do you have, may ano si Frank? Do you have any concern? Madam Chair, Honorable Elmer Baldemoro. could we have a lunch break and to have an executive session with the mayor Okay. now? So we take a break.